5 kaseparado nga grass fires na record sa Bacolod City. Yaring balita. Tuma ng pagpasalamat sa pamilya Santiago nga wala nalabot sang grass fire ang ilabalay sa reclamation area sa Barangay 12 Bacolod City pasado alas 5 sang hapon. Nagpuli kami sa banako, nasunog na di. Kami pasyente kami di sa bahay ng tigin hingagaw ng pagwa para hindi madala ba sa sunog. Pero man ikaw doon nakulbaan ka man. Yes, nakulbaan ko kay. Gilayon man nga narespondihan sang BFP ang grass fire. Sa datos ng Bacolod City BFP, 5 ka mga asud-asud nga grass fire ang nagluntad sa syudad kahapon. Lakip dire ang insidente sa Barangay Handumanan, Vista Alegre, kagduha ka separado nga lugar sa Barangay Mandalagan. Kalabanan nga gintunaan sang insidente, gintutdan nga mga basura. Human-induced lahat ng mga ano natin, ma'am. Sunog kahapon, ma'am. Bawal talaga magsunog ng mga basura, ma'am. Sa sitwasyon ngayon, ma'am, yun talaga yung tinitignan nating mga rason kung bakit tumaas yung mga sunog na. Subong nga mainit ang tiyempo, kinahanglan suno sa BFP nga maghalong sa sunog. And if mainit ang panahon, ma'am, dry yung paligid natin, ma'am. Andyan na, present na yung oxygen, andyan na yung init, ma'am. Ang kailangan na lang is yung fuel, which is magproduce talaga ng fire ngayong mainit na panahon. Upod kay Reynald Casillo, Eileen Pedreso. 1 Western Visayas.